guys, we're going to airport. My mother's doing at Herbert. Diba? Asa kay dala na mo dali ah. Nalami sa airport. Ato na bitira ko niya. Welcome to my vlog. Early. Very on time. I'm going to Manila. Malaway kwarta. Ito po ini na ratio din niya. Ade, kasi sa sige ano si Bibi Boy. Hi, Day. Hi. Asa naman to doon? Sa Japan. Alam sa Japan, made in Philippines. Tapos sa ganun sa mga lakaw. Mas kayo lang ha. Kain mo ni Showy. Puntang Quezon City. Baby, ayuda. Ito na siya. Asa ganito ito rin kanina. Wapa ko siya sa bebe. Daday. Hi! Hi! Tatap kumatak makay ko. AHM. Church. Nice kailang church. Love it. O, diba? Musimba, nakadalag maleta. Pihitin ko mo. Lagayin mo naman pinasya's. Let's see. Wow! Uriga. Hi. Unal day. Alam niyo ba 'yon?